Ayan, magandang araw sa lahat at maraming salamat sa panonood dito sa ating channel. Ang plano ko ngayong araw ay mag solo bike camp sa ruins ng rest house ni Doña Aurora sa Labibong, Abon. Habang bumabiyahe tayo, pag-usapan natin yung mga bagay na dapat natin dalhin kapag tayo ay pupunta sa bike camp o tayo ay magbabikepacking. Number 1 ay tent. Mas mainam kung ang dadalhin natin na tent ay lightweight at waterproof. Number 2 ay hammock. Kung wala tayong tent, pwede natin dalhin ay hammock. Number 3 ay tarp. Ang tarp ay laging kasama ng hammock. Ginagamit ang tarp para i-waterproof ang ating hammock. Kapag ang tent na dala natin ay hindi waterproof, pwede natin gamitin ang tarp. Number 4 ay inflatable bed. Ang inflatable bed ay ginagamit para maiwasan ang pagpasok ng lamig sa likod natin. Number 5 ay sleeping bag. Ang sleeping bag ay ginagamit na kumot para hindi tayo lamigin. Number 6 ay cook set para sa pagluluto ng pagkain. Number 7 ay stove or burner. Number 8, butane, kapartner lagi ito ng cook set at stove. Number 9 ay lighter para makapagsimula ng apoy. Number 10 ay pagkain para ma-maintain ng katawan natin yung energy na kailangan para maisagawa yung physical activity. Number 11 ay tubig para sa hydration ng ating katawan at para na rin sa pagluluto ng pagkain. Number 12 ay survival knife para sa ating pagluluto at kung meron tayong kailangan putulin. Number 13 ay bike tools. Napakahalaga ng bike tools para sa pagkukumpone ng bisikleta kapag nasiraan tayo ng pyesa. Number 14 ay patch kit. Ang patch kit ay ginagamit para tapalan ang nabutas na gulong. Number 15 ay extra interior tube. May mga sira kasi kung minsan ang interior tube ng gulong natin na hindi na kayang solusyonan ng patch kit. Number 16 ay portable air pump para sa paghahangin ng ating gulong. Number 17 ay bike light. Ginagamit natin ito tuwing gabi sa camp at ginagamit din natin ito sa night ride. Number 18 ay blinker. Ginagamit natin ito para mapansin tayo ng mga motorista sa kalsada. Number 19 ay power bank para makapag-recharge tayo ng ilaw at ng gadget. Number 20 ay extra clothes para meron tayong bihisan kapag tayo ay pinawisan at kung tayo ay nabasa ng ulan. Number 21 ay hygiene kit tulad ng toothpaste, toothbrush, shampoo at sabon. Number 22 ay first aid kit. Naglalaman ito ng first aid supplies at personal medication. Number 23 ay arm sleeves. Ginagamit ito protection laban sa init ng araw at sa UV light. Number 24 ay cycling mask. Protection natin laban sa pollution at sa sunburn. Number 25 ay sunglasses. Protection ng mata natin laban sa hangin at sa init ng araw. Number 26 ay bike lock para mailock natin yung bike natin kapag kailangan. Number 27 ay poncho o raincoat para hindi tayo mabasa kapag maulan. Number 28 ay waterproofing plastic. Ginagamit ko ito para ma-waterproof ang aking mga gamit kapag maulan. Number 29, emergency blanket. Ginagamit ko ito kapag ang pupuntahan kong lugar ay sobrang lamig para maiwasan ang hypothermia. Isang munting trivia about sa hypothermia. Ang hypothermia ay kondisyon ng katawan kung saan sobrang baba ng temperatura. Maaaring mauwi ito sa panlalamig, panginginig, o pagkamatay kapag hindi naagapan. Siya nga pala, mas mainam ang over-prepared kaysa under-prepared. Kasi mas delikado kapag kulang yung gamit mo at nasa bike camp ka. Mas mainam kung pupunta kayo sa bike camp ay meron kayong kasama kasi maaari nyong hati-hatiin yung mga gamit na dapat nyong dalhin. Kapag solo naman tayong pupunta sa bike camp, tiyakin natin na kumpleto yung gamit natin kasi wala tayong aasahang iba kundi sarili natin. Kung may mga bagay ako na hindi nabanggit na dapat dalhin sa bike camp, ay maaari nyong i-comment sa ibaba. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa bikepacking at bike camp, pwede nyo ilagay ang inyong mga katanungan sa comment box. At kung alam natin ang mga kasagutan ay sasagutin natin.
Another trivia tungkol sa Labibong Abon, yung park sa kanan, dito mismo sa lugar na ito tinambangan at pinatay si Doña Aurora Quezon at kanyang mga kasamahan. Nandito na tayo ngayon sa ruins noong rest house ni Doña Aurora. Ito yung ginagamit nilang pahingahan bago sila tumuloy ng biyahe papunta sa Aurora.
Thank you.